So yun guys, nandito sa kabila. Guys, ako pala si RS at welcome sa Promly TV channel. So yun guys, bali andito kami sa Danao. So sabi ni Boss Dono, andun yung doon niyo nakikita yung damulog guys, yung wild duck. So ayun guys. Ngayon dito ako pwesto, si Boss Dono nandun sa kabila, iikot doon sa kabila, doon sa mag-aabang. So kami nandito kami sa kabila. So guys, kasama ko pala si Boss Nolly Boy, ayan. Guys, kung kailangan niyo ng service para sa mga baboy, ayan, available lagi siya guys. Kontakin niyo lang ako nang bahala sa inyo. So ayan. Guys, tara, mag-abang tayo doon sa gilid. So yun guys, dahan-dahan lang tayo guys kasi abang natin yung namulog guys. So guys, dito ako pwesto. Kaya lang guys, matagal na pag-antayan to guys kasi talagang tiyaga, hindi ka tiyaga tayo mag-abang nung so yun guys, yung area, pagkano natin guys. Diyan guys natin naabangan yung damulog. Okay, so yun guys, nandun sa kabila. Ano? Ang baboy. Sino yung tigaloso na? Pag na ano yan, maraloso yan. Ayan guys, oh. Baboy. Naglubog ito. Damulog. Tiksay. Pangki. Oh. Oh, ito sa dua, oh. Organ bang giilawon. So yun guys, wala. Kasi meron na siya nakita doon. Mga bata, malilit na naitik. So wala yan guys. So yun guys, next time na hunt na lang guys natin yung hanapin yung damulog or wild duck kasi guys, nakita lang namin yung mga bata, yung mga anak niya. Tapos pagkakita namin, nag-dive sila doon sa may tubig tapos tumago doon sa may may mga puno guys. So hindi na namin na-hunt yun guys. Yung mga anak niya medyo malalaki na rin sana. Pero hindi pa pwedeng kainin, maliliit pa eh. So yung nanay guys, wala. Hindi namin nakita, yung mga anak lang. So ngayon guys, ang plano namin is uwi na kami. Tapos baka balikan na lang namin next day or depende guys kung ano. So yun guys, uwi na kami guys, pero baka doon ako idiretso ko yung video para
amang hunter ko ng ibon guys dun sa bukid. Or tikling guys, tamang-tama guys. May telescope na tayo. Kasi di ba last time wala tayong nahuhuli kasi may ilap tapos malalayo guys. So ngayon may telescope na tayo. Accurate na yan guys, na-testing ko na yan. So testing natin guys kung good na talaga. So tara guys, may tayo. So yun guys, nakita ulit namin yung yung ibon na kuro-kuro guys, ayun o. Yan siya. Pero hindi natin sila guys babarilin kasi ayan, naglilimlim guys. So ayan, pabayaan natin guys. So alis tayo. Ayan. Okay guys, kasama si Eugene guys. Eugene, kasama natin ngayon mamaril. So tara, pabayaan natin guys. Ayan guys, hindi natin hinuli yun kasi para makapagparami pa sila, diba? Ayun sana nakatingin sa akin guys. Ayun guys, nililipad ayun nililipad siya guys. Yun, yun laki kuro-kuro guys, kuro-kuro. So ayan guys, hanap tayo ng iba. Ito ba ka? Yan mo nagali? Okay guys, wala kami tinamaan kahit isang ibon. So ayan guys, baka ayusin ko ulit yung yung site doon. Baka nagalaw yung site na naman kata-travel. Nasa likod ko pag nag-drive ako ng so baka naaalog. Or baka ginalaw nung nanghiram kasi may nanghiram niyan guys So hindi tayo, parang ang taas na naman ng tama niya. Tumaas na naman, so baka ayusin natin guys. So ayun, ayun nandito kami sa bukid. Ayan si Papa. Ayan guys yung bukid namin. Ayan. So ngayon guys, kasama ko si Eugene pa rin. Ayan, kukuha siya ng buko. Kasi sabi niya, kahit at least buko man lang makuha namin kahit wala ng ibon. So ayan guys, Eugene, itira niya yung buko. Eugene lang malakas. Wala. Ay. Wala man. Aw nyog. Wala man. Muto duman. Sus. Ayan guys, doon kami sa taas. Doon sa kabila. Ayan guys, wala tayong mangyari. Yung unang lakad natin, yung wild duck, wala guys, negative. Yung pamaril ng ibon, wala din. Duling guys. So ayan guys, baka sa buko tumama kami. Ay, yun. Okay, nakita na kami ng buko guys. Ayan guys, Eugene, yan, nag-volunteer siya guys. Ayan guys, yan na lang sa akyat. Ayan So guys, tama-tama. Tatlo yun Tatlo yung tamang-tama guys na buko. So isa kay Papa, isa kay Eugene, isa sa akin. Ay nyug, makaan? Awara ba? Dahil pa na Dahil pa manggayod? Lalaway lang. So ayan guys, si Eugene lang malakas. Ayan guys, kung may papakit kayo, Eugene ang tawagin nyo guys. Siya lang malakas dito sa tulay. Yan habang nagasat nga. Shoutout. Ayan guys, yan. Malapit na. Kunti na lang. Ayan guys, kung hindi pa nakita ng umakit ng buko na patiwarik, baka makita kayo. Ayan guys, may ibon doon Kuwaw. Kuwaw. Ayan guys. Nakilala lang siya. Tama. Malupit ka talaga, boy.
Yan guys, tamang-tama, tag-isa kami. Yun ang malupit, hindi na hinahawakan guys. Pinapaikot na lang parang bola. Yan guys, oh. Meron mo pala. Isang nyog. Yan guys, slide. Yan. Okay. Guys, hindi na malakas. Sana naman tayo. Yan guys, hindi na malakas. Yan, kuha natin yung buko. Makauwi na. So yun guys, wala man tayo nahuling ibon. Ibon, wild duck, buko. Sigurado to guys, sigurado. Yun guys, okay, magdadala din ako. Makasabog mag-Eugene. Yan. Tamang-tama yan guys, hindi na namin tinignan kasi alam na ng master yan kung tamang-tama o hindi. You know? Pagsikat na naman yun. Ayan guys si Papa oh, yun oh. Ayan guys yung tanim niya, upo. Ayan, may bumuhay na. Ayan guys. Ayan guys, ang ating taga-akyat si Eugene, walang malakas. Ayan guys, tamang-tama yan oh, kahit hindi natin ano. Ayan guys, tatapsik pa yan. Yan. Ang tama talaga no. Sana all. Guys, buko. Di, ang kadimalas. Talo no. Muli. Ayun guys, kaya talaga sa buko guys, minamalas tayo. Wala tayong nahuling wild duck. Wala tayong nahuling ibon. Pati sa buko guys, walang laman oh. Ayun sa baba, sa baba. Ayun guys, makikinom tayo doon si Papa. Wala na. Ika. Di malas talaga. Ayun guys, minamalas talaga tayo guys ngayong araw. Manok ko. Yan. Sabi ang asitan boy. Pagdami lang kita ng bade. Ano bang kabisano? Benar. Yung bade kong manok yung dahil. Pagdami mo kada na. Ha? Ito no. Ganito no, may sakayan. Naglutaw, yung isa. Pag malinaw mo pa, pag aranin na sila. So pang suklob. Banwit ba sa suklob? Hindi po mong balsa? Ito na, sabihan natin sa tulay. Baruto. Sa tao pa lang dala ko ba? Nailingin daw. Mangarap na kayo na yun? Iyo. Pag isa pati ka na kayo, baka mo pa na sigilin. Pag ano pag sigilin. Ayan, tiga birek. Okay guys, tapos na yung buko natin.